Hello guys, good afternoon. This is me again, Jepo, and welcome to my channel. So for today's video guys, mag-emote-emote tayo dito. Pero gagawa lang tayo dito ng ice candy, yung Magnum inspired. Pero hindi pala sa akin pala, yung version ko ay Magnum ice candy. For the emote ang person. Uy! So yun guys, samahan nyo po. Guys, init. Gawa tayo palamig. Dahil mainit, gawa tayo ng palamig. Manyo ko. Let's go. So dito guys, mag-prepare na tayo ng mga kakailanganin natin. Konti lang naman yung ingredients na nakakailangan natin. Para maano natin yung init, malabanan. Tara. Ito na guys, kailangan natin. Tapos paggawa natin ng Magnum ice candy. Hindi pala, Magnum ice candy. Ito pala kailangan natin. Condensada. Dalawa. Evap. Yan. Tapos, chocolate. Sa chocolate pala, chocolate bars. Isa sa chocolate, pwede kahit anong chocolate. Goya, pwede na yun. Ito lang ginamit ko kasi meron kasi nito available dito. Sayang naman kung hindi ko gagamitin. Actually, pang ganache to eh. Pero, masisira lang kaya gagamitin natin. So, sisimulan na natin guys. So na guys, bukasan na lang natin muna ito. Bukasan natin to. Ayan, pag nabukasan lang guys. Yan, halo lang natin. Kahit anong creme densada guys, okay lang. Beat the heat. Tapos kung gusto niyo naman na paninda, pwede naman. Pero kayo na bahala mag-costing. Basta ako, gagawa lang ako nito. Okay? Pagkatas ng creme densada, ito naman. Evap. Yan. Okay. Tapos haluin lang natin siya guys. Yan. Bale, ito na yun. Para sa atin ng chocolate ito. Pakita ko na. Yan guys, pakahalo. Hindi naman masyadong kailangan haluin. Pero halo pa rin natin para mag-mix yung evap tsaka yung creme densada. Pagkatapos nyan, set aside natin siya. Set aside. Ito. Tapos ito naman gagawin natin. Ito guys, ito lalagay natin sa loob ng ice candy plastic. Tapos siya yung magsisilbing parang pang cover o coat, chocolate coat. Ito lang tayo dito ng kakaperang load. Yan. Yan, ilang piraso lang. So yun guys, nahati-hati ko siya. Pero nilitan ko lang kasi ayoko nang masyadong makapal yung yung chocolate. Tapos ice candy plastic. Tapos ilalagay natin siya dito. Isa-isa. Garne. Ilalagay mo yan gayaan. Lagyan ng tsokolate. Ilagay mo lang guys lahat ng chocolate yan. Pero kung gusto mo mas makapal yung chocolate, edi yung isang ganito. Ganun. Ha? Ganun. Okay niya. Ito. Kung ilan ang magagawa dito. Kasi guys, pag nalagay na pala yung mga chocolate, ito, painit ako ng tubig. Tapos lalagyan natin ito ng tubig na mainit para matunaw siya. Okay? Ganun lang. Hindi ko alam kung ilang peraso ito, pero magdadagdag na lang ako pag kulang. Pag kinula. Yan. Yan. Tayo natin siya matunaw. Yan. Ayan lang. Lubog natin na maigi. Yan. Yan. Tapos pala guys, pag halimbawa pag ito diba, nababad. Ngayon, ipaplatin natin yan. Gamit tayo ng plato. O kaya kahit anong surface na flat. Tapos ngayon, ito, malambot na siya. Platin natin siya. Ganyan Yan.
Ang gusto ko kasi kalahati lang, kalahati dito brown, tapos yung kalahati white, mais candy. Pero kung gusto niyo yung bilog, ay kung buo, edi damihan niyo yung chocolate. Ako kasi ayokong madami. Yan. Para hindi masyadong matamis. Yan. Yun yan. Diba? Tapos, yung iba pa. Ito. May kutsara kayo, kutsaraan nyo na lang. Inertian ko lang kasi. Yan. Yun ano. Magnum ice candy. Ayan. Ayan siya. Ayan guys. Ganyan na. Ito na guys. Gagawa na tayo ng ilang peraso. So gagawin natin. Tagay na tayo ng ice candy. Okay? Yung mixture. So bali ito. Yung mixture natin. Kuha tayo ng lalagyan. Ito. Tulad nito. Ayan. Salin natin. Para mas mabilis yung pag pour hindi na tayo gagamit ng imbudo, ito na lang. Okay, so ito nasalin ko na. Ano pala, pwede nyo palang tikman kung halimbawa gusto nyo ng mas matabang, mas matamis, ganyan. Sa akin kasi okay na yung lasa nya kaya hindi ko na siya lagyan ng tubig. Matamis, lagyan nyo ng tubig, tapos pag matabang, lagyan nyo ng condense yun. So sa akin okay na, 2 creme condensada tsaka isang evap, okay na. So ayan, salin na tayo. So, ayan, ito, diba? Ngayon, salin natin para mas mabilis. Ganito. Yan, ito natapon. Yan. Yan. Eh, parang lit naman ito. Parang charity. Lagyan pa natin ng konti. Parang nagdadamot naman tayo dun. Yan. Pwede na ito, diba? Yan, pwede na ito. So, yan. Ito yung struggle. Paano kaya ito? Yan. Ice candy. Ayun. Tapusin ko muna ito guys ha. Ito. Balikan ko kayo. So yun na guys. Nakaano tayo. Bale 22. Tapos isang gantong malaki. Siyempre dahil ako gumawa, sa akin to. Ako bumili, sa akin to. Guys. Okay. I-steam na natin yan. Let's go. Okay, siyempre i-ref. Kang bubo, parang hindi ko nag-grade 2. Bye-bye. Steam na natin to. Yo, tapos magantay tayo ng overnight. Yun. Tapos bukas yung verdict na. Bye. So ito na siya guys. Bali hindi pa siya natigas pero paubos na. Ayan o. Ito na yung ating candy. So maghati tayo ng isa para makita natin kung ano yung tsura niya. So ito siya guys. Ayan. Para siyang Magnum. Hindi, Magnum ice candy pala. Ayan. So yun guys, ito na yung ginawa nating candy. Hindi nga lang siya matigas, pero yun, kulang pa sa tigas. Pero kailangan ko na siyang i-video bago pa maubos, diba? Mas lasa siyang ice cream kaysa sa ice cream. Parang talagang parang hindi siya ice candy. Parang mas ice cream siya. Creamy. Tapos medyo lang. Ako lang Kasi di ba kahapon, habang tinitimpla ko yun, tinikman ko, tama lang yung timpla. Tapos ngayon ang lamig na, parang tatamis siya. Gagawin nyo, pagdagan nyo na iba. More on ice cream. More on ice cream ka. Kasi sa ice cream. Pero sarap. Malinam-nam. Madumi lang. Tapos yung chocolate, talaga siyang Magnum. Hindi siya Magnum. Masarap. Siyempre akong gumawa. Kaya lang guys, nagiging na lang. 2 minuto. Bye-bye.